Good afternoon mga mams! Hapon na naman dito sa Hinaguan Farm. So ngayon, puntahan natin sila. Ano ba nagaganap dito? Ay! Nagaano sila ng halaman at na ay naalis. Naalis? Ang laki na nila, oh. Sayang naman. Oo, may dahat, oh. Oo. Ito, saan ba yun? Alay, tilapia. Bakit? Papalitan? Tubig? Pangit kasi siya. Kapakain kasi hindi nakakain eh. Eh, yan ang din kinakain nila yung mga algae niyan, oh. Ayan. So, punong-puno na. Sayang. Yung mga ano na lang, yung emerald barurot. Wow, andito na pala sila. Kapakain lang para nila makakandang main. Doon lang pagtanggal. Ah, kasi dumadami siya, nagmumultiply. Okay na na ah. So, we're done. Madami na naman siya after 3 months. Pero, kunti-kuntiin lang namin siya ng bawas para hindi talaga siya yung mapupuno talaga. Grabe kasi siya talaga. Biglang dami. Kaya kinakain kasi ng mga dahil Oo, yung mga ganyan yun. Yan ang nagsisibing pagkain nila. Pero yung mga ganito, clean. wala na. Balik na yung mga plastic. Papakain naman si Biubo. Oh, pagdali na mga Nag-ano sila dito sa likod sa garden. Nagtanggal. Ang lalaki na ng mga ano, oh. Parang ano to, kasal nila mama. O birthday mo. Ang lalaki na. Oh, diba? Ang tataba na po. Ang ganda na. Maganda na to pag ano na, napuno na. Kasal yata to nila mama, birthday mo. Diba kasal nila mama ata? Tinanim yun dyan. Tataba, oh, ang gaganda ng kulay. Diba? Ayan po siya, oh. Iba-ibang variety na po yan. Yan. Diday! Where are you? Okay na ka? Oh. Tapos ito pa yung mga dagdag na halaman. Ang dami, ang ganda. Yan sa gilid. Ay, nagdilig na ulit pala. Gamit yung ano po, yung pump. Bam Bam TV! Ayun na. Ang ganda na ano, nakapalibot yung mga bugambilya. O, diba? Kabog po. Dito yan, oh. Basta tungkol sa mga halaman, siya po talaga gusto niya. Hands-on siya. Nakikita niya kung ano yung mangyayari, anong gagawin. Bagong kuha na to. Ang dami yung iba-iba na yung kulay. katul kay sa tiil. Tapos ganyan na siya. Bakit ito parang nangamatay? O yung kulay niya lang? Parang nag-orange siya. Pink yata ito eh. Nag-orange na siya. Diba? Iba-iba po yung kulay. Yan. Yan. At dito naman po may mga guest tayo. Ay! Hi! Ayun, may mga guest po tayo ngayon dito. Ang taas na ng pine trees. Oh. Laki na nito, oh. Yung mga pine trees na iba rito na nagtanim na noon.
malalaki. Ito yung mga tinanim nila, ano, nila papadom, nila bawi, ito yun, ito mga malalaki. Eh, basama na dito. Diyan na ba tayo sa gilid? Yan, tsaka dito sa gilid. Sayang to, oh. Siguro dapat malagyan to ng kahit anong ano, no? Pwedeng pang design para lang sa ganun. Maganda naman siya tignan. Ito yung boundary nung lupa ni Brenda dito. Ayan. Buti malakas tubig niya yun. Sa pump ba ito galing? Pump. Lalo na yung mga pine trees, ano to, no? Matakaw sa tubig. Kaya kailangan marami din sila. Pag umambon, hindi na kayo nagdidilig. Sabi ko pa naman pagkatapos ko dun sa ano ko, pagkatapos ko dun sa ginagawa. Kasi kanina po gumawa ako nung mga wig. Inayos ko yung mga wig para sa show namin sa Zamboanga. Kasi isa rin sa, alam niyo po ba ang pagdidilig ng halaman, isa rin daw itong magandang exercise kapag meron kayong mga iniisip, kapag meron kayong problema, kapag may mga pinagdadaan na kayo, yung alam mo yun, maganda rin daw to magdilig-dilig. Well, based on my experience, totoo naman po talaga. Kapag masyado ka na maraming iniisip o marami ka ng dala-dala sa dibdib mo, sa isip mo, no, magdilig ka. Tsaka ano, ewan ko na kung naalala niyo yun. Naalala ko kasi noon nung bata ako, kasi meron kami napanood na istorya na meron siyang lihim na hindi masabi-sabi sa iba. So ang ginawa niya, binulong niya sa kawayan, sa bamboo. Tapos yung bamboo, ginawang instrumento. Nung tumutugtog na yung ano, yung tumutugtog na yung bamboo, ang lumabas na tugtog is kung ano yung binulong niya. Yun, para something like ganun. Kaya after nung naibulong niya na yun, nawala na yung ano niya, nawala na yung bigat sa dibdib niya. So I guess ganun din kapag may problema ka, pwede kang kausapin yung mga halaman, sabihin mo yung pinagdadaanan mo. Kasi after all, living things din naman ang mga halaman. Ibig sabihin, may buhay din sila. Diba? Sabi nga nila, nauunawaan din nila kapag masaya o hindi, yung taong nagdidilig sa kanila o nag-aalaga sa kanila. Sana all nadidiligan. Ay! Tagal-tagal na rin po kasi tayo walang dilig. Sarap. Ang taas na rin ito, oh. Kasama to sa mga unang tinanim dito noon. Naalala ko pa nung bakante pa lang ito. Yeah. Ito naman, yung video okay dito, malapit sa grotto, ay nilagyan na rin ng kurtina ni Brenda para daw maganda maayos ang tignan sa gilid. Diba? Kulatin natin. Hala! Magandang dilag. Ha? May tulo ka? Walang tulog, nagpapatulog, nakapatuyo. Ay. Kaya din, tanong mo nga. So that's it. Pag-ikot-ikot natin. Huwag ka muna dito. ng ano doon. Alin? 4 na punda, lagyan mo yung 4 na unan, tapos ipasok mo sa dalawa lang. Ay, mga bago? Oo. Kunin ko yung mahaba. Mababa. Hindi, yung ginawa ni Gwen, dito lang yan. Dito nga sa atin. Yung 4 yung ano Punta tayo dun sa A-house kasi yung mga nakita naming unan dun sa labas. Kanina nakatama. Ha? Tapos sa ikot kasi hindi na tanggal yung ano. Kaya nga dapat yan, tastasin, paarawan ulit. Ha? Para mawala yung amoy. Magpalit daw ng punda kasi yung iba may amoy. Kasi kapag nai-stock or hindi siya nagagamit, ganyan na nangyayari. Mangangamoy talaga siya. Yung ano ba, parang amag. Ganun. Naka-on na? Ay, hindi niyo pa yun.
Okay naman na siya. Pagkatanghali, Mainit pa? harap yung aircon. Oo, Kaya baka. ako lumabas. Oo, baka mag-ano. Kasi Sabi okay ko- na po yung aircon, naka-on na siya. Sabi ko kay Brenda, pwede ko namang halimbawa itong color room. Parang nakatox lang naman siya. Mm. Pwedeng tanggalin. Tapos saka ilagay yung insulator. Insulator ulit. Ah. Kasi double-sided naman yung Dapat. insulator. Parehong may foil. Oo. Para Para ano siya, ano yung lamig. Ah. Kasi kakalabanin talaga ng init yun. Para pagka, sabi naman niya, wala daw naman talaga nag-check-in kapag araw. Pag-araw. Hindi, maaari din, kaya wala nag-check-in. Bihira. Kasi nga, ngayon kapag may option na ng malamig na, hindi pa, para pwede pagkakataan, kapag So baka maging bato na tong A-house next time. Hindi na siya, syempre, i-aircon na, mas maganda siya nakabato na, di ba? Abangan! Eto, silipin natin tong room. Ito na yung room na may aircon. Yan. Pakita namin sa... Oh! Di ba? Ganon! Oh, sa yung kama, the beddings, ganon! Fully aircon! Ayan, nag-charge po yung solar light natin pag ganyan. Oh, tapos may electric pan din kayo at the same time. Oh, di ba? Kabogs! Bugs! Eto na. Oh, yun na set natin here. So, ayan, para hindi madilim. Oh, di ba? Bukasan natin tatanggalin yan para yung kulot maganda. Eto naman yung isa. Yan, mula sa pagiging kulot, in-straight ko siya. Oh, ha? Ang ganda mo, inabi mo. Busy po kasi may general meeting po sila. That's it. Diba? Bakit? So that's it. That's all for today's ganap. So, nakakatawa kasi nabawasan po ako ng 1 kilo. Grabe. Kasi kumain ako kanina ng 2 kilo na lang na rice. So, ayan. Kaya nabawasan tayo. See ya!